This is crispy chicken in chili pepper barbecue sauce. And let me show you how I cook this. Napakalutong ng chicken. Tsaka ang ganda ng pagka-coat. Lasang-lasa yung marinade butter. Tapos yung sauce ng McCormick. Ang sarap. Dito sa recipe na to, gagamit tayo ng McCormick spices. Gagamit din tayo ng McCormick chili and pepper barbecue sauce. Okay, meron tayo dito boneless chicken thigh. Okay, kung mapapansin nyo, makapal pa yun dito. Ihiwain pa natin, papahabain pa natin. Ayan. Tatanggalin natin yung mga nakakapa natin mga buto. Kapag wala na tayong nakapang mga buto, okay na yan. Pagkatapos natin hiwain ang mga chicken, ang gagawin natin ay tutusok-tusukin natin using fork. Para sa marinade, kailangan natin ng 1 tablespoon garlic powder, 1 tablespoon mustard seed powder, 1 tablespoon allspice powder, 1 tablespoon ginger powder, 1 teaspoon salt, 2 dried bay leaves. Pagsasama-samahin lang natin lahat ng ingredients. 2 cups of water, allspice powder, salt, garlic powder, ginger powder, mustard seed powder, saka 2 bay leaves. At ilagay ang mga chicken. Ilalagay lang natin to sa ref for at least 1 hour. Para sa seasoned flour, pagsasama-samahin lang natin ulit ang mga spices. 1 cup flour, 1 teaspoon paprika, 1 teaspoon mustard seed powder, 1 teaspoon ginger powder, 1 teaspoon allspice powder, 1 teaspoon onion powder, 1 teaspoon ground pepper. Para sa wet batter, kailangan natin ng 1 cup of water, 1/2 cup flour, and 1 egg. Para sa sauce, magpainit ng kawali. Maglagay ng 1/3 cup butter. Kailangan dito mahina lang yung apoy. At minsan tatanggalin nyo rin sa apoy para hindi masunog yung butter. Maglalagay tayo ng 1/2 cup McCormick chili and pepper barbecue sauce. Maglalagay din ako ng dried chili flakes. Pero kung ayaw nyo na manghang, huwag na lang kayo maglagay. Para sa garlic dip, kailangan natin ng 1/2 cup all-purpose cream, 4 tablespoon mayonnaise, 2 cloves garlic, at i-grate natin dito sa ating dip.
lalagyan lang din natin ng paminta. Haluin lang natin. Lalagyan din natin ng konting asin. Ang pagko-coat ng chicken ay uumpisahan natin sa plain flour. And then, sa wet butter. And lastly, sa seasoned flour. I-press nyo mabuti. At saka didiretso sa mainit na mantika. Kapag golden brown na siya, i-drain muna natin siya. At mamaya, isa-second fry natin para mas lumutong yung coating. Para sa second fry, isa-set natin yung apoy sa malakas. Ngayon, i-coat natin ang ginawa nating sauce. Please like and share.